Hello guys, welcome back to my channel. So ngayon guys, repair lang natin tong microphone natin, SJ Cam microphone. Ito guys, nabili ko ng 700 plus. Ang alam ko maganda na siya, pero hindi pala. Napakalakas yung sensitivity niya. Panoorin nyo to guys. Yan guys, kaya hindi ko siya recommended na bilhin kasi hindi siya worth it guys. Napakalakas yung wind noise, saka napakaingay. So ngayon guys, repair na natin. Kailangan lang natin ng soldering iron, tapos lumang headset. Yun lang guys. So yun, umpisan na natin. Tanggalin nyo lang tong pinaka takip nya, tapos ilabas nyo tong pinaka microphone nya. To guys, sobrang laki, kaya sobrang sensitive nya. Yan guys, tanggalin lang natin to. Neat. So yan, natanggal na natin to. Lagay mo na natin. Ito yung, so bali ito yung luma, sira na to. So ito yung papalit natin. Yan, maliit lang siya. Tanggalin ulit natin. Oops, masira pa. Ito yung connection ng microphone natin. Bali dalawa lang. Yan, kung nakikita nyo, dalawa lang siya. Kaya madali lang, dalawa lang naman. Ito, hinang na natin. Yan. Ilagay na natin tong isa.
So yun, nilagay na natin. Kaliit kasi. Yan, tapos balik lang natin. Tapos balik nyo lang to. Tapos takpan nyo na, okay na. Yun. Yan. Tapos na. Yan, okay na yan. Try na natin to sa daan. Okay? So, ito na guys. Ito na yung DIY mic natin. Susubukan ko kung naririnig nyo ba ako ng maayos. Yan. Sound check. Yan, okay na siguro yan, no? Hindi tulad nung dati na sobrang ingay talaga. Kahit yung hininga mo kuhang-kuha niya. So ito, ayos-ayos naman ng konti, no? So bali madali lang naman tong ginawa ko. Pinalitan ko lang yung pinaka mic niya. Kumuha ko ng lumang headset, yung mic ng lumang headset. Yan. Tapos pinalit ko lang. Kasi sayang din naman. Kung di mo na magagamit, sayang din. Kaya DIY mo na lang. So yun lang guys. Hindi ko kasi masubukan ng mabilis. Subukan natin ng mabilis. Mamaya papakita ko sa inyo yung kuha ko ng mabilis. Yung dati pag ganito na yung takbo mo, wala ka nang marinig. Yan, sarap. Walang gaanong ano dito dumadaan. Yan, 120. Okay, sarap dito mag top speed. Pero may mga butas-butas lang kasi. Yaw, talagang tumata. Hindi nakasarado yung jacket ko. Lumilipad ako doon ah.